Ang kwentong ito ay hangong sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jerome. Taong 1959, Gipos, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga ng mga baka itong si Jerome. Magmula kasi noong naaksidente ang kanyang ama, siya na ang naatasan nitong magbantay sa mga alaga nila. Ayos naman ang pagbabantay ng baka. Sa katunayan, kapag nagtatrabaho siya, yun lamang ang mga oras na nakakaramdam siya ng kalayaan sa kanyang pamilya. Kapag naroon kasi siya sa kanila, pinapatay lamang siya sa utos ng kanyang mga kapatid na may mga asawa na. Dahil sa maagang pag-aasawa ng mga ito, kaya na may hindi maipagkakaila ni Jerome ang biglang dami ng miyembro ng kanilang pamilya. Ang labis niya pang ikinagagalit noon, hindi man lang nakakaisip ang mga kapatid niya na humiwalay na sa kanilang tahanan. Kung iisipin kasi, may mga pamilya na ang mga ito, kung kaya't kinakailangan na nilang tumayo sa kanilang mga sariling paa. Halos sa bawat araw na dumaraan, patuloy lamang ang kanyang pagbibigay pasensya sa kanyang mga palamuning kapatid upang maiwasan ang anumang gulong maaaring mamagitan sa kanila. Isang umaga, habang pinapainom ng kape ni Jerome ang kanilang ama, bigla namang pumasok ang kapatid niyang galing sa kaibigan nito. Pagsilay niya rito, agad naman niya yung napansing pasuray-suray ang paglakad na tila balasing. Dahil sa kanyang nasilayan, dahan-dahan naman niyang ibinaba ang kape ng kanyang ama habang nagwiwika ng, "Umagang-umaga pa, kuya. Tapos nakainom ka na naman. May asawa ka na. Ba't ganyan pa ang asal mo? Alam mo, ayos lang sana kung kayo lang at ng pamilya mong naapektuhan ng mga ginagawa mo eh. Isipin mo naman kami. O kahit ang kapakanan man lang ni Itay." Matapos makapag-wika ni Jerome, tanging pagtitig lang naman ang nagawa ng kanyang kapatid habang unti-unting kumukunot ang noo nito. Maya-maya pa, bigla naman yung lumapit sa kanya, sabay kwelyo sa damit niya. "Umayos ka, Jerome ha. Magdahan-dahan ka sa mga pinagsasasabi mo. Ano bang ipinagpuputok ng butsi mo? Nangingialam ba ako sa ginagawa mo?" Galit na sagot ng kapatid niya. Dahil sa sinabi nito, hindi na niya nagawa pang makontrol ang kanyang sarili. Paghawi niya sa kamay ng kanyang kapatid, buong lakas naman niya yung sinapak sa muka at sa dibdib. Matapos niya itong gawin, tinadyakan niya pa yun papalabas ng silid na siya namang naging sanhi upang matisod yun ng tuluyan sa entradang pinto ng kanilang bakuran. Nang masipat naman siya ng kanyang amang papasugod pa sa kapatid niya, dali-dali naman siya nitong hinawakan sabay turo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. "Jerome, ipastol mo na muna ang mga baka. Doon ka na maghapon. Ako na dito ang bahala. Hindi ako magagalit sa iyo sapagkat tama naman ang ginawa mo." Wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano, naging kampante naman ang kanyang sarili. Ni katiting natakot sa kanyang kapatid ay wala siyang naramdaman, gawa ng matagal na ditong nawala ang kanyang respeto. Sa pag-alis niya sa kanilang tahanan, mariin naman siyang inabisuhan ng isa pa niyang kapatid na umuwi na bago pa sumapit ang 5:00. Sinigurado din ito sa kanya na hindi siya masasaktan ng kanilang kapatid, gawa ng hindi nila yun hahayaan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang tumungo sa pasto kasama ang iilan nilang mga baka. Bitbit niya roon ang mga gamit at pagkain niya upang hindi siya malipasan ng gutom sa lugar na kanyang pupuntahan. Habang binabagtas niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Pasipul-sipul lang siya noong nagmamasid sa paligid na parabang napakalalim ng iniisip. Nang marating na niya ang lugar na palagi niyang tinatambayan, minabuti niyang doon ikalat ang mga baka
habang nagpapahinga. Sa paglipas ng mga oras, hindi na malaya ni Jerome, nakatulog na pala siya. Pagmulat ng kanyang mga mata, dali-dali naman niyang hinanap ang kinaroroonan ng kanyang mga baka. Alam naman niyang hindi yun lalayo, lalo pat sa lugar na yon, marami ang damong nagsisilbing pagkain ng mga ito. Sa pag-ikot ng kanyang paningin sa paligid, bigla naman siyang nakasilay ng isang matandang lalaki na dahan-dahang hinihila ang isa sa mga alaga nila. Habang ginagawa yun ng matanda, panay ang pagmamasid nito sa paligid na para bang pinagmamasdan nito ang eksaktong kinaroroonan ng may-ari ng baka. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Jerome ang kanyang mga nakikita, agad naman niyang sinigawan ng matandang yon habang dali-daling lumalapit sa kinaroroonan nito. Subalit pagsipat sa kanya ng matanda, buong lakas naman itong hinila ng hinila ang baka patungo sa kakahuyang nasa unang bahagi ng kanilang pastuhan. Dahil sa nagawa na yung matalian ng matanda sa sungay, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na yon ay hilahin. Matapos naman yung masilayan ni Jerome, mas binilisan niya palalo ang kanyang pagtakbo para lamang maabutan ang mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya naman siyang natigilan sa pananakbo nang unti-unti niyang mapagtanto ang animoy malabulang paglaho ng matanda sa kakahuyan. Alam niyang nagtatago lang yon sa mga punong nasa harapan niya, pero may kung anong presensya ang pumipigil sa kanya na lumapit sa mga punong kanyang nasisilayan. Maya-maya pa, nang medyo kinakabahan na itong si Jerome, napilitan na siyang tawagin ang matanda sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, dahan-dahan naman siyang umuusad papalapit sa bukana ng kakahuyan. Habang ginagawa niya ito, panay naman ang pakikipag-usap niya sa matanda na kung maaari ibalik niya ang kanilang alaga. Subalit kahit anong gawin niya, tila ba hindi pa rin ito sapat upang magawa niyang matinag ang konsensya ng magnanakaw ng baka. Sa pagsilip niya sa looban ng kakahuyan, bigla naman niyang nasipat ang 4 na paa ng kanilang alaga na nakabuwal na sa lupa. Pagsilay niya sa tiyan nito, bumungad sa kanyang mga mata ang mukha ng matandang naliligo sa dugo ng hayop. Habang pinagmamasdan niyo ni Jerome, doon niya napagtanto na walang sawang kinakain ng matandang yon. Ang laman loob ng bakang kanina lang ay hila-hila pa nito. Ang labis niya pa doong ikinalungkot, nasisipat niyang gumagalaw pa ang kanyang alaga, indikasyon na buhay pa ito. Lumipas pa ang ilang minutong pagmamasid, minabuti na niyang umatras para magawang mailayo ang iilan pa nilang mga baka na kumakain sa lugar. Bagaman may posibilidad na siya ay masundan ng nilalang, ginawa niya ang lahat upang mailigtas ang iilan sa mga baka na kanilang inaalagaan. Nang medyo mapagtanto niyang may kalayuan na sila sa lugar na kinaroroonan ng matanda, nagmamadali naman siyang tumakbo pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagsilay sa kanya ng kanyang mga kapatid na abala din sa ginagawa nito, dali-dali naman niya yung nilapitan para ilahad doon ang mga pangyayaring kanyang naranasan. Matapos naman itong marinig ang kanyang istorya, hindi naman nag-atubili pang tumulong ang mga kapatid niya. Bago nila nilisan ang kanilang tahanan, kinuha nila ang iilan sa kanilang mga armas upang maging handa sa mga nilalang na kanilang madadatnan sa lugar. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang ginagawang pagtatanong ng kanyang kapatid ukol sa mga nangyari. Upang hindi na magduda ang mga ito sa kanya, pinili niyang isalaysay ng buo ang mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nadapo na nga sila sa lugar kung saan doon nila nadatnan ang iilan sa mga bakang naiwan ni Jerome. Para makumpirma ang istoryang inilahad nito sa kanila, hindi na sila nag-aksaya pa ng oras na pasukin ang looban ng gubat. Habang hawak-hawak nila ang kanilang mga armas,
maigi nilang pinagmasdan ang buong paligid sa takot na baka naroon pa ang matandang paulit-ulit niyang binabanggit. Maya-maya pa, nang marating na nila ang lugar na itinuturo niya, doon nila nakumpirma na naroon nga ang bangkay ng isang patay na baka. Wakwak ang dibdib nito, indikasyon na merong nilalang ang pumatay dito. Ang labis pang ipinagtaka ng kanyang mga kapatid, wala silang makitang dugo sa paligid na nagkalat. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan nilang hilahin patungo sa kanilang tahanan ng katawan ng baka upang maipakita sa kanilang ama. Ginawa nila ito nang sa gayoy masuportahan ang kanilang magiging pahayag sa pagkamatay ng isa sa kanilang inaalagaan. Habang binabagtas nila ang daan papalayo sa kakahuyan, panay naman ang kanilang paglinga sa paligid, gawa ng may naririnig silang tinig na animoy kumakanta ng kantang pambata. Minsan, matining ang boses nito. Minsan naman napakalalim na halos hindi mo kayang pakinggan nang hindi ka kinikilabutan. Sa pagdating nila sa malawak na lugar kung saan naroon ang tatlo sa mga bakang iniwan ni Jerome, dali-dali naman nila yung pinuntahan. Dahil sa malalayo ang kinaroroonan ng mga ito, kaya na may naging kampante sila na wala na doong magbabalak pa. Subalit, sa paglapit nila sa pangalawang baka, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pangatlong baka na may tali na naman sa sungay. Dahan-dahan yung hinihila ng isang lalaking nakayuko na animoy hindi na nito kaya pang tumayo ng tuwid. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, minabuti nilang unahin kunin ang ikatlong baka. Habang binabagtas nila ang daan, paisa-isa naman nilang binubunot ang kanilang mga talibong upang takutin ang nilalang na yon. Panay din ang kanilang ginagawang pagsigaw nang sa gayoy kahit papaano maagaw nila ang atensyon nito. Lumipas pa ang ilang minuto, doon na nga nila nasipat na tumigil ang matanda kasama ang kanilang baka. Pagtitig nito sa kinaroroonan nila, nasipat naman nila ang nanlilisik nitong mga mata habang nananatiling walang imik. "Manong, sa amin ho ang bakang yan. Mas mainam na ibigay nyo na sa amin para wala tayong pag-uusapan. Hindi ho biro ang pagpapalaki ng baka, kaya sana ho maunawaan ninyo," wika ng kapatid ni Jerome. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong itinarak sa lupa ang kanyang talibong habang patuloy na nakatitig sa matandang yon. Medyo naramdaman na kasi ng kapatid niya na hindi ordinaryo ang wangis at galaw ng matanda. Maya-maya pa, nang masipat nila yung ibinaba ang taling hawak nito, narinig naman nila yung sumagot ng, "Ganun ba? Pagbigyan nyo na ako. Marami naman kayong baka eh. Tsaka isa pa, kapiranggot lang naman ito. Pangako, ito na ang magiging huling hingi ko sa loob ng 1 taon. Sige na, mauna na ako sa inyo." Matapos nitong makapag-wika, agad naman itong hinila ang taling nagdudugtong sa alaga nila. Nang maisakatuparan na yon ng matanda, dali-dali naman yung tumalikod na parabang hindi yun nababahala sa mga tangang armas ng grupo ni Jerome. Sa puntong yon, habang pinagmamasdan nila ang paglayo ng matanda, puwersahan naman nilang inagaw ang baka mula sa mga kamay nito. Ang ginawa nila, pinaikutan ng matandang yon sabay putol ng taling nag-uugnay sa sungay ng kanilang alaga. Nang magawa na nila ito, hindi pa nakontento ang kapatid niya at nagawa pa nitong matadyakan sa ulo ang matanda. Sa pag-alis nila sa lugar, minabuti nilang wag nang lingunin ang kinaroroonan nito. Bagaman alam nilang nakatitig yun sa kanila, hindi sila nagpakita ng takot sa kanilang mga galaw. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, dali-dali naman nilang inilahad sa kanilang ama ang tungkol sa mga nangyari.
Matapos maisalaysay ni Jerome ang pagkamatay ng kanilang baka, halos hindi naman makapaniwala ang kanyang ama. Ang labis pa nitong ikinabahala sa mga salaysay niya ay ang ginawa nilang pang-aalipusta sa matanda. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, minabuti nilang pansamantalang tipunin na muna ang kanilang mga alaga sa bakuran ng kanilang bahay. Pinalibutan din nila yon ng mga gasera nang sa gayoy madali nilang makita ang mga panauhing magtatangka na nakawin ang kahit isa man sa mga ito. Habang abala sa pagmamasid itong si Jerome, rinig naman niya ang paghahasa ng sundang ng mga kapatid niya na naroon sa sala. Sa paglalim pa ng gabi, unti-unti na siyang nakakaramdam ng puyat gawa ng ilang beses na niyang binibilang ang mga baka nila. Nang masipat naman siya ng kapatid niyang natutulog na, agad naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, "Doon ka na muna kila Kuya Jerome. Magkape ka para matanggal yung puyat mo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang tumungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kapatid. Habang umiinom siya ng kape noong mga oras na yon, wala siyang ibang inisip kundi ang kaligtasan nilang lahat. Naniniwala kasi itong si Jerome na masyadong mapanganib para sa kanila kung susubukan pa ng matandang yon na dumayo sa kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa loob ng kanilang bahay, bigla namang naagaw ng kanyang kapatid ang kanilang atensyon nang marinig nila itong sumigaw habang merong itinuturong bagay sa labas ng kanilang bahay. Sa sobrang pagkagulat nito, bumagsak yun sa sahig habang nananatiling nakaturo ang mga daliri. Dahil sa pangyayari, agad naman nila yung nilapitan para kausapin. Habang akay-akay nila ang kanilang kapatid, rinig naman nila ang pagsiungawan ng mga alaga nilang baka. Nag-umpisa na din silang makaramdam ng kakaiba sa lugar, indikasyon na meron nang nangyayaring hindi kaaya-aya. Upang masigurado ni Jerome na ligtas ang kanilang mga alaga, naglakas loob siyang sumilip sa siwang na minsang binantayan ng kanyang kapatid. Pagsilay ng kanyang paningin sa labas ng kanilang tahanan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matandang lalaking hubot-hubad na merong mahahabang balikat. May hawak-hawak na din yung lubid sa mga kamay na nakatali na sa iilan nilang mga baka. Ang labis pa roong ikinagulat ni Jerome ay kung bakit hindi man lang ito sinusuwag ng mga hayop sa kabila ng puwersahan nitong paghila sa kanila. Matapos niyang masilayan ang pangyayaring yon, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kapatid. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, hindi na yon nagdalawang isip pang lumabas sa kanilang tahanan. Pagsilay naman niya sa mga itong nananakbo papalabas, dali-dali naman niya yung sinundan nang sa gayoy meron itong makakatulong kahit papaano. Sa pagdating nila sa labas ng kanilang tahanan, halos hindi na nila mawari ang kakaibang pakiramdam na kasalukuyang bumabalot sa kanilang katawan. Bagaman napakatahimik ng paligid, nasisiguro nilang merong nilalang ang nagkukubli sa lugar na yon at nagmamasid sa kanilang mga aksyon. Makalipas lamang ang ilang minutong pagramdam, nagpasya ang pinakamatanda sa kanila na umusad patungo sa parte ng kanilang tahanang kinaroroonan ng kanilang bakod. Sa pagdating nila sa lugar na yon, pumungad sa kanila ang 5 bakang nagkabuhol-buhol ng tali. Ang iilan sa mga ito halos hindi na makatayo, subalit ni hindi man lang yun umaatungal para humingi ng tulong. Animoy habang pinagmamasdan ito nila Jerome, pakiramdam nila hindi baka ang mga nilalang na yon. Bukod kasi sa tulala lang ang mga ito, panay lang din ang ginagawa nitong pagkain sa kabila ng kanilang mga sitwasyon. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla namang lumitaw sa harap nila ang matandang hubot-hubad.
Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata na nakatitig sa kanila habang patuloy yung nag-aangil. Dahil sa kanilang nasilayan, walang pag-aalangan naman nilang binunot ang kanilang mga sundang at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pag-usad patungo sa kinaroroonan ng nilalang. Habang nilalapitan nila ito, panay naman ang kanilang ginagawang pagsisigaw upang itabuyo ng tuluyan. Hindi nila ito binigyan ng pagkakataong maramdaman ang takot sa kanilang mga katawan nang sa gayoy hindi sila malagay sa alanganing sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, unti-unti na silang nasisindak ng matanda, gawa ng hindi ito umaalis sa lugar na kasalukuyan nitong kinatatayuan. Tila ba alam na ng nilalang na yon na ang tanging nais mangyari nila Jerome ay ang itaboy lamang ito papalayo ng kanilang lugar. Maya-maya pa, bigla namang napaatras ang grupo nila nang marinig nilang umatungal ng napakalakas ang matanda. Kasabay ng pag-atungal nito ay ang mabilisan nitong pagsugod sa kanilang kinaroroonan na siyang naging sanhi upang tuluyang mabuwag ang kanilang grupo. Pagsipulasan ng iilan sa mga kapatid niya sa paligid, dali-dali namang hinila papalayo ng matanda ang mga alaga nilang bakang may nakataling lubid sa sungay. Matapos naman yung masilayan ni Jerome, buong tapang naman niya itong sinugod, bit-bit ang sundang na pinatalim ng kanyang kapatid. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang habas niya yung tinaga sa ulo, subalit kahit ilang ulit nang lumapat ang talim ng sundang, nakapagtatakang hindi ito nagbibigay ng sugat sa nilalang. Sinubukan ding saksakin ni Jerome ang tagiliran nito pero tumalbog lang ang hawak niyang sundang na para bang tumama ito sa malagomang katawan ng nilalang. Matapos naman niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan naman siyang tinadyakan ng matanda na siyang naging sanhi upang mabasag ang iilan sa kanyang tadyang. Sa sobrang lakas ng pagkakasipa nito, halos mapasukan na ng dugo noon si Jerome dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Unti-unti na din siya noong nawawala ng malay na siya namang labis na ikinabahala ng kanyang mga kapatid. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan ng kanyang mga kapatid na ipasok siya sa loob ng kanilang bahay kahit alam ng mga itong maitatakas na ng matanda ang alaga nilang baka. Para sa buhay ng kapatid nila, taos-puso nilang ipinagpalit ang mga alaga nilang hayop nang sa gayoy mailigtas nila si Jerome. Sa pagsapit ng umaga, bumisita ang albularyo sa kanilang lugar. Ito ang naging katuwang ni Jerome noong mga panahong hindi pa gaanong gumagaling ang kanyang katawan. Sa pananatili ng matanda sa kanilang tahanan, inilahad nito sa kanila na ang aswang na kanilang nakalaban ay ang uri ng aswang na kumakain lamang ng karne ng hayop. Mas triple ang lakas nito kumpara sa mga aswang na kumakain ng tao, gawa ng may iilan yung mutyang tinatangan bukod sa bertud ng kanilang pagiging aswang. Ipinagbigay alam din sa kanila ng albularyo na hindi na babalik ang matandang yon dahil sa nagawa na nitong makuha ang kanyang nais. Ang kinakailangan na lamang nilang gawin para hindi sila malagay sa alanganin, magkibit balikat sa mga nangyari. Palagi nilang itatak sa kanilang isipan, mas mahalaga pa rin ang buhay ng tao kumpara sa buhay ng hayop. Magmula noong nalaman nila Jerome ang tungkol sa bagay na yon, nagpasya na silang hayaan ang lugi sa kanilang negosyo. Lumipas pa ang ilang buwan, hindi na din nagpakita ang matandang yon, alinsunod sa mga kataga nitong inilahad noong mga panahong nagawa nila yung masilayan sa pastuhan. Ayon sa kanya, na sa bawat taon na dumaraan, bumibisita yon sa kanila para kumuha ng isang baka. Hinahayaan naman nila ang matandang yon, lalo pat isa lamang sa kada isang taon ng pagkuha nito ng alaga nila. Pero alam nyo ba, na magmula noong hinayaan nila Jerome ang matanda,
kailanmay hindi na sila nakaramdam ng kakaibang sakit sa kanilang pamilya. Nag-umpisa na ding gumaling noon ang kanilang ama na para bang tinutulungan yon ng matandang kumakain ng buhay na baka. Okay, kagaya ng naririnig ninyo, hindi pa rin ako ganun kagaling at may tama pa rin yung boses natin kaya hindi na muna ako magbibigay pa ng opinion sa kwento na to, pero ang masasabi ko lang, sobrang ganda ng kwento. Kaso lang, ang hirap magbigay ng opinion eh. Mas mainam na sabihin ko yung kalagayan ko ngayon kaysa magbigay ng opinion kasi may mga listeners tayo na nagtataka na kung bakit ganito yung boses ko. Gaya nga na sinabi ko, kapag medyo nakabawi-bawi, babalik tayo sa twice a day. Sa ngayon, pagpasensyahan nyo na muna. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.